guys! Welcome back to my channel. I am Jasel and for my today's vlog, I'll be doing the 1,000 makeup challenge. And hindi ko mawari, ano bang pwedeng title nito? 1,000 makeup challenge, peachy makeup look, glass skin makeup look, tipid kikay kit. Guys, ang daming possibilities. And for today's vlog, I'll be just using the products na nabili ko sa Watsons. And guys, kung gusto nyo ma-achieve itong look na to, please keep on watching. Hey guys! So ayan, na-prep ko na yung face ko. Nakapaghilamos na ako. Toner, moisturizer. And for this 1,000 pesos makeup challenge, the first product that I'll be using is this one. It's the Fresh Skin Love Jeju Aloe Eyes. Nalaman ko tong product na to dahil dun sa roommate ko sa My Town, London na si Nico. Hi Nico! This product cost 199 pesos only. So ayan, gamitin na natin. Layo na lang na ganun. Ang maganda sa product na to, nag-a-add siya ng dewiness sa makeup. And then, I'll be using this Caris mirror. Nakaka-fresh yung mist, diba? At ang taray, 1,000 pesos lang lahat ng makeup na gagamitin natin dito. Pero may mist akong naisama. Okay, so pagramdam nyo na tuyo na yung mist sa face nyo, let's go na sa second product. Which is my OG favorite makeup piece. Ito yung I White Korea BB Holic Everyday BB Cream. I'm in the shade Beige. Ayan. Ayan. Lagyan lang natin dito sa under eyes. Kasi malaki yung eye bags natin. Kabupuyat. Para ulit pag nag-a-apply ng skincare, dapat lahat pataas or circular motion. Ayan. Para hindi naman magsag yung mga katabaan natin dyan sa mukha. Yung mga natira dito sa kamay, yun na lang yung nalalagay ko dito sa eyelids. And guys, importanteng nilalagyan yung eyelids ha, para if ever may ilalagay ka mang eyeshadow, didikit siya. Ayan. Dito naman tayo sa kabila. Ayan. And then, dito naman sa kabilang eyelid. Diba, kumu-Korean skin and may dewiness pa rin kahit pinatungan na natin yung mist kanina. And ako talaga guys, yung, alam niyo yun, yung ayaw ko araw-araw naka-foundation. Yung foundation kasi para sa akin yung mga pang-diinan lang, yung mga pang-okasyon, events, ganan. Kung everyday makeup look lang din naman, dito na kayo sa BB cream. And wala kang mararamdaman sticky feeling maghapon. Unlike sa mga foundations, ganun, parang ramdam na ramdam mo ang kapal, meron kang nakalagay sa mukha. Pero dito sa BB cream, ang ganda niya. And kung pawisan ka, wala na tayong magagawa dyan. Mararamdaman yung sticky feeling kahit anumang ilagay mo sa mukha mo. Pero with this one, kung normal naman yung skin mo, okay siya. Pero guys, huwag kayong mawala ng pag-asa. Kung pawisin ka, mamaya, isiset naman natin siya ng powder. Medyo magmamatify yung ibang parts ng face mo. Ititira lang natin to para hindi mawala yung dewy skin. Okay itong BB Holic kasi meron siyang light coverage. Ayan, may konting dark spots tayo pero hindi masyadong halata. Which is good. Ayoko talaga yung parang perfect flow
flawless skin. Okay lang sa akin kung may sumisilip-silip dyan na acne scars. Kasi guys, alam niyo yun, tao tayo, normal ang pimples. Huwag nyo ikahiyaya, huwag nyo masyadong takloban ng foundation, concealer. Tao tayo, normal ang pimples. Okay? Hayaan yung makahinga yung mga pores nyo sa mga foundation. Huwag nyo masyadong itago. May pimples or wala, maganda ka. For the next item, I'll be using this lip and cheek soft glow tint ng Pretty Secret. Ayan. And guys, I chose the vibrant peach na shade kasi, di ba uso ngayon yung mga peachy-peachy na makeup look, ganan. So, yun yung medyo i-achieve natin for today, which is tipid version. So, lang natin. Ayan. Kuha lang ako ng konti kasi as in, sobrang tingkad niya sa face. Ayan. Dab-dab lang, guys. Napakaganda guys ng shade na to para sa mga morena. And syempre sa mga mapuputi, ano ba namang shade yung hindi bagay sa mapuputi, diba? Sana all. Patungan ko pa para, alam niyo yun, diba yung mga makeup na uso ngayon, parang plakadong-plakado yung blush. Parang sinampal na. Yan, napa-OA lang ng very light, pero okay lang yan. Okay na dito. So, ayan. Nilagyan natin yung ilong para medyo, alam niyo, parang drunk blush. Kahit di naman tayo umiinom. Lagyan naman natin yung lips natin. Mukha na tayong pongkan. Kahit nakalagay dito, lip and cheek tint, ako, ginagamit ko pa rin siya sa eyelids. Diba? Okay na ako dyan. Ayoko masyadong bongga yung eyeshadow. Okay na ako dun sa may konting tint lang or color para pampabuhay lang ng eyes. Diba? Nagamit na siya natin as blush, lip tint, and eyeshadow. And guys, 99 pesos lang siya. Diba? Napakatipid natin. Ako katipid, lalo nung napasok pa lang sa school. Kasi ako yung tipo ng taong tipid lang sa panlagay sa mukha. Pero grabe ako gumastos sa pag-ukay, sa pagbili ng damit, ganan. Ewan ko, gusto ko talaga yung nagde-dress up. Mga kaartehang stuff. And guys, in addition, ayan, nandiyan pa rin yung dewiness. Kasi guys, kung gusto nyo talagang ma-achieve yung glass skin makeup look, etong mga type na blush ang gagamitin nyo. Hindi yung mga powdery na blush, alam nyo yun. And tama si Ate May Layog. Para siyang dupe ng Glossier. Which is very nice kasi for the price of 99, saan ka makakabili nun? Eh, ang Glossier, libo. Guys, hindi pa tayo nakakaluwag-luwag sa buhay. Wala pa tayong pambili nun. And for the next product, ito, I am using Fashion Bro Cream Pencil. As in guys, hindi ako nagpapalit ng pangkilay. Ito lang talaga. Ayan. This is from Maybelline. So, nandito na tayo sa mahirap na part. Pagkikilay. Tuturo ko muna sa inyo yung tricks ko kung paano makapagkilay ng mabilis. So, ito guys yung secret ko. Wait. Ayan. Ginagawa ko siyang paslant, ganan. Tapos, ito, medyo flatten. Parang sinashape ko siya as yung retractable na mga pangkilay. Ang shade nga pala nito is dark brown. Ito namang taas.
tayo dito sa may bandang dulo. Ayusin ko lang itong bandang baba. Ayan, para maganda yung shape niya. Ayan. So, dito naman sa parting gitna, gawa lang tayo strokes na upward para magbukang buhok. Ayan. Guys, pinakamadaling pagkikilay is i-pluck nyo muna siya or i-set nyo muna siya sa desired na eyebrow shape nyo bago nyo siya kilayan. Para alam nyo yun, susundan nyo na lang yung shape, i-fill in nyo na lang, and yun na. Stroke lang ulit, pataas. Gagamiting product guys is this one. It's the Lewis and Pearl Body and Face Powder. Ayan. Sa mga nagtatanong, Jasel, bakit ang bango mo? Anong pabango mo? Guys, wala akong pabango. Hindi ako mahilig magpabango. Alam niyo yun, yung nagpapabango lang ako pag may mga events, ganan, yung mga mahalagang pupuntahan. Pero, for everyday, ito lang yung gamit ko. Tapos, kuha lang ako ng brush. Ito. Guys, ang ganda nito. Nabili ko lang to sa Market. Ayan, oh. Napakalambot. Imamatify lang natin yung ibang parte para naman duwinas pa rin yung kita. Hindi yung parang ang oily mote. Ganon. So, itong banda lang na to. The other side. Ayan. At syempre, dito sa may noo. Upward lang and then ayan. As in, super konti lang nilalagay ko. Guys, dito sa 1,000 makeup challenge natin, meron tayong highlighter. I'll be using this Caroline Flash Stick. Ayan. Yung isa nito yung ginagamit ko, yung parang medyo yellowish na nag-white. Pero dahil dun sa vlog ni Ray Hermar, eto, nagpalit na ako kasi sabi niya mas maganda daw to, mas alam niyo yun, parang kakulay lang ng morena, ganan. Sa may ilalim ng dulo ng kilay natin. Dab lang guys. All the way down to your upper part ng cheekbones. Guys, nalobat yung camera. Kaya ito, nakalimutan kong ipakita or i-shoot na lalagyan din natin ng highlights ang ilong. Ayan. O, diba, effect? Kahit wala tayong ilong, mukhang meron. Lagyan ng highlights ang labi. Kung gusto nyo add ng shimmery. Ayan. Dagdagan natin dito.
mascara, my favorite part. Napapaganda nyo talaga yung mata natin. Pag pak na pak yung ating eyelashes, mas pretty tingnan yung eyes. So, piling ko lang tong curler ko. Ganun ako guys, mas inuuna ko yung curler kaysa sa pag-apply. Ayan, kanya-kanya lang naman tayo ng trip, diba? And then, after ko pisil-pisilin ng ganan, ginaganito ko siya. O, diba? Ang creepy tingnan. Rawr. Horror pala yung vlog. Ayan guys. Diba? Dito naman sa kabila. Ayan. Diba? Wala pang mascara. Pretty na. For the mascara, I'll be using this Careline Go Lang mascara. Ayan. Pag nagmamaskara ako guys, gusto ko konting amount lang ng product. Yung nasa spoolie ba yung tawag dito? Kasi diba yung pangkilay? Spoolie ang tawag doon. Ewan ko. Basta gusto ko konti lang yung laman dito. Ayan. Kaya medyo madumi yung ganito ha. Ayaw kasi yung madaming products. Kasi guys, kung madaming products yung nandito, pag ginanan nyo siya, kakrumpled-crumpled yung pilik nyo. Kaya maganda, konti lang para masiwa-hiwalay yung strands. So, diba, lumalapit. Itong niready natin tissue, igaganan lang natin. Ayan, and then apply it na. Ayan. Diba? Ang linis. Hindi natamaan yung eyelids natin dahil dun sa tissue. Hindi na kayo mahihirapang magtanggal-tanggal pa dyan. At masasayang yung in-apply nyo kanina sa eyelids. Charan! Diba? Walang dumi-duming eme dyan. Napakalinis. Diba? Ang ganda ng pilik natin. A few minutes later. So that's it for my second vlog. Sana guys na-enjoy niyo yun. And dahil lockdown pa naman, pwede pa naman kayo umorder sa Lazada, Shopee, may mga Watson flagship stores doon. Huwag kayong mag-risk na pumunta ng Watson sa Lipa, ganan, or sa kung saan mang malapit ng Watson sa inyo. Kasi guys, mas importante pa rin yung safety nyo kaysa sa mga pampaganda, kaartehan natin dyan. And konti na lang naman, sana matapos na tong lockdown na to. Basta guys, importante yung health nyo. Huwag nyo papabayaan sa sarili nyo. Stay hydrated. And that's it. Thank you so much for watching again. And see you on my next vlog. Bye!